What's up mga G? OG Dax ka na pala. So, good morning sa lahat. Dito ako ngayon sa palayan ng aking partner kasi lilinisin ko yung mga G, yung yan. Nakita yung may kanal kung saan dadaan yung tubig kasi madamo na. So, kailangan ko linisin para makita yung yung tubig saan dadaan. So, nung isang araw dito ako sa may kabila. Dito, flashback. Kamu tenang. Pag tumingin ka, akin ka. Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap para kahit magpanggap di matatago na ang Look at this dude. Umuwi kasi. Yan tuloy, umuwi kasi. Ito na pala ako. Dakilang Ama Award goes to OG Dax. Leisure expenses. Paano yung budget one? Budget wise. Leisure. Imbis na magsweldo, dili na lang magsweldo. So dito banda mga G, dito. Diyan. Kinuha ko yung kasi marami ng putik. Pinalaliman ko mga ka-G para makadaan yung tubig. Puti ko dito. Cellphone kasi ng partner ko yung ginagamit ko mga ka-G kasi meron siya memory card. So yung akin wala. So in fairness, yung cellphone niya Vivo, same kami ng cellphone mga ka-G, Vivo. Baka naman Vivo. So yung sa akin is magsi 6 years na. So sa kanya is magpa 5 years pa tong cellphone niya mga G. So walang awat ha. Stumbling home, we don't know where we're going. Should've turned back hours ago. Out of our minds, I guess we're sleeping outside. You're still a good time, even in the cold. So, ito mga ka-G. Laki-laki pa. Hanggang doon pas dulo mga ka-G. Doon. Kasi lilinis ito mga ka-G kasi magtatanim na sila this coming December. So nire-ready na lahat. Napakalawak dito mga ka-G. Signs of aging, bilis papagod. So okay lang, papawis. So mainit, makita niyo mga G, mainit pero parang uulan. Ayan. Baka uulan mamaya uulan kasi yung hangin, malamig na yung hangin. Baka uulan to mamaya mga G. Daming aspin dito mga G.
Pahinga muna ako mga G. Yung kalaban mo sa damo mga G. Alam niyo kung yung kalaban mo. Yung kalaban mo is yung ahas o langgam. Yun lang. Nagpapahinga muna ako mga G kasi may tapakan ako bahay ng langgam. Sobrang dami katinan pa ako mga G. So hindi rin basta-basta mag-ano mga G, no? Yung mag-asikaso, magtanim ng palay kasi sobrang laking budget talaga kasi yung partner ko sinasabi niya sa akin, yung budget niya minsan simula sa pagtanim tsaka sa pag-ani is more than 12,000 mga G. More than 12,000 yung ginagastos niya. Kasi yung mga tao minsan nanghihingi ng snack o pangkain sa tanghali. So hindi pala lahat. Yung sa partner ko mga G. So sa kanya ito may 3 box. First, second, third. Yung nakita nyo na parang walang damo, hindi na yun sa kanya. So bali 3 malaki tapos may isang maliit dun banda mga G. Dun sa may new gun may maliit na box dun mga G. So 3 at kalahati. Bali yung lupa nandun mga G is sa mama ng partner ko. So may puno ng bangga dun tsaka nyug. Napakalawak mga G. Yan. So ayan. So sarap. Nagugutom ako mga G. Nagkakape lang ako. So it's 9 naman ata, 9 or 10. So kakain ako G. Vlog na mo dyan. Mga pi ka dong, tuha na dong oh. Manak ko? Kuan man ni kaning kape diyon. Sarap. Oy. NANI?! お前はもう死んでいる。 Galit siya mga G. Galit siya. Maganda ba mga G? Comment kayo below if maganda. If hindi, huwag kayo mag-comment ah. So, eto nga mga G, no, bibisita kami sa mga magulang ko. Kasama si Mrs. at saka si Baby para makita ni Mama sa personal si Baby kasi di pa nakita ni Mama sa personal si Baby. Kaya excited si Mama ko na makita si Baby. So, tapos na yun. So, alis muna kami mga G. So, kita-kit tayo maya sa Mount Fuji ng Tuyabang Alto. Knockdown sa biyahe. Dito na may kami mga G. Dito na kami sa bahay. Nanay ko, tatay ko, pamangkin ko mga G. Yata ni Papa. Oo. Bawin mo. Alam ng kalawin ko, nakita mo sila. Prinsesa. Makinig ka! Ay. Bitawan mo ang pangungukot na yan! Ikaw na! Manaog. Ikaw na silbahan! No. Pugi. Naog. Pugi. Si Pugi. So, dito na tayo no sa Mount Fuji. Si Papa kasi mga G, mahilig magtanim. Farm agriculturist kasi si Papa mga G, pati yung partner ko agriculturist din siya. Tapos ako engineering. So dito ang ingay ng manok mga G. Sabi kasi ng manok, wag mo na akong kunin, wag. Yung sabi niya mga G. So mahilig kasi magtanim-tanim yung Papa ko ng gulay mga G. So ito mga G, lupa kasi ng
Lolo ko to. Buyon? Ngita na. Lupa kasi ito ng lolo ko mga ka-G. So, yung para may source of income mga ka-G. So, ang tinatanim ng lolo ko is mga nyug. Yan, mga nyug. Yan lahat mga ka-G. Sa lolo ko yan mga ka-G. So, nandun pa sa kabila mga ka-G. So, pero hinahati na ito mga ka-G sa mga kapatid ng papa ko. So, ito sa side, sa tita ko. So, sa papa ko, andun sa malayo pa mga ka-G. So, dito mga ka-G, walang pollution. So, no pollution. Fresh from the farm. So, yun nga. So, magluto muna kami mga ka-G kasi wala pa akong kain, wala pa akong almusal. So si mama at si papa naghanda, nag-ihaw ng manok. So nag-ready. So maya mga G, makita nyo mga G, kakain na kami mga G. So kumain na sila mga G, ako maya. Vlog. Adobong manok mga G, adobong manok. Tapos ginataang manok. May dalawa kaming bisita mga G, kawawa naman, mga ano kaya, Tagalaing Planeta mga G, pinapakain namin una mga G kasi kawawa. Si Papa mga G at ako, paras. Saan sa Beijing? Kain ako mga G kasi gutom na.